Mga kapuso, 19,000 dinengdeng packs ipinamahagi sa 70th Dinengdeng Festival ng Agoola Union. Sundan sa report. Sa kabila ng nararanasang pandemya, tuloy ang selebrasyon ng 17th Dinengdeng Festival sa Agoola Union. Pero imbis na magluto sa malaking kawa ng pamosong dinengdeng na pagsasaluhan ng mga Agoeñans, kabuuang 19,000 dinengdeng packs ang ipinamahagi sa mga residente. Gusto rin po kasi natin mai-promote ang healthy lifestyle, syempre po local vegetables, and yun pong mga vegetables po natin dito ma'am, binili din po sa ating mga local farmers. Highlight sa selebrasyon ang kanya-kanyang luto ng favorite dinengdeng ng bawat pamilya. At syempre, matapos iluto ay kainan time kasama ang buong family. Kasi pag sa labas ma'am, nakikasama namin buong taga-Agoo, mga ganon. Pero dito sa bahay na kasi ma'am, pamilya na lang, ganon. Pero masaya rin. Isang misang ginanap bilang bahagi ng selebrasyon ng Binatbatan Festival sa Vigan City, Ilocos Sur. Pero dahil sa pandemya, sa labas na lamang isinagawa ang misa. Limitado ang upuan, may social distancing at ipinagbawal ang paghawak sa imahe. Yung 3 de Mayo is a commemoration of our homage or our celebration sa Apolacay or Santo Cristo Milagroso. Ang nangruna ti salon at man taglalo tatata pandemic. Ang binatbatan ay mula sa salitang batbatin o ang proseso sa paglilinis ng bulak na ginagawa noong sinulid para sa abal. Kaya bilang bahagi rin ng pista, nag-umpisa ng magkabit ng mga abal sa kahabaan ng Calle Crisologo sa lungsod. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.